So welcome sa kining video. Ang atong topic karon is about sa kining eyedropper. So daghan na siya ng klase nun ay daghan na siya nga kuandre mo family, pero naiuban ani murag dili pamilya sa eyedropper, pero giisa sila diri butang. So muna ta sa eyedropper tool. Sa ilang tanan kini gid ang pinangagamit ng eyedropper tool. So unsa ning eyedropper tool? Ang eyedropper tool mukuha siya og sample sa color sa kung unsa na address sa imong document or sa imong stage, no? Kung puti, kuha siya na sample sa puti. So kita niyo na dre kini usab ang color niya kada nako i-click diri. So gikuha niya ang sample ani nga color, yang ibutang diri para magamit nato sa lain na pud nga tools. So dili sa kung mabot ng paggamit ani kay mo combine naman tag laing tools, so namon tay video para ana, no? Pag-combine na sa mga tools, no? For now isa sa nato sila. So eyedropper ta muna yung function, makuha siya og sample sa picture sa kung unsay naa diri. So kung tahi ka na, pag-click nimo ana, drag nimo na, pero kung asa mabutang yung eyedropper muna nga color yang kopyahon diri. So muna yung color yang kopyahon, usap na siya. Usap na siya. So muna ang eyedropper na tool. So later on pagkatong tamog sample sa eyedropper in action kumbaga. So kung tayo pili ta ani, same lang na siya diya, pero karon dali lang siya mo gawas. So kung ato na i-click, ato i-drag, pansin mo din na usap-usap po siya. Tapos ang iyang sign is same lang atong eyedropper diri. So muna iya mga purpose sa eyedropper, no? Magkuha siya color sample. So muna iyang function sa eyedropper. Next is ang kiring 3D material eyedropper tool. Wala gid na ko ni magamit sukat, no, kung unsay purpose ani. Ito ay rasterize lang. Wala gina ko kani pang 3D mo guna siya, 3D. So 3D material man. So ato lang skip no, mabuhata og laing tutorial para sa 3D. So color sample tool. So color sample tool is na makukuha siya og wala mo gina ko magamit sukad, pero makukuha siya og detalye. Naro sa imong ipang click diri, mukha siya sample. So kung later on basi magamit niya ni, basta kay mo yung function, makuha siya og kanang information sa kung unsay imong gi-click diri sa parehas ani. Number 1. So pangitaon mo diri number 1 nara. So muna yung mga value ani mo ni siya. So pwede mo siya i-insert diri nga value nara. So RGB, pwede nyo siya i-insert diri sa RGB. So muna siya. So muna ihang purpose. Sana ko na-explain, mabuhat laing kung ano topic para ani. So for now muna ihang gamit sa kining color sample tool. So makuha siya sample, so kung si color diri kuhaon yung information para later on magamit nimo. Ang roller tool ayo ra kay sila, no? Kining roller tool, pakitang mo sa isa ka purpose niya, sa iyang purpose yun. So pareha nga picture, atong gamitan o kining roller tool, no? Isa sa nakita lang nga purpose sa roller na tool is kining nga function. So kita mo ni nga kanang view mo murag hiwi ang iyang kining dili straight ang iyang kuha ba sa camera, medyo hiwi siya gamay. So pwede gunan nyo siya i-transform, no? Transform tool, tapos nyo ang straight pwede mo siya matamatahon kibali, matamatahon, pero ang purpose anin good is nakikopyahan nga kahoy ba diya nga straight or hiwi ang kahoy, nakikopyahan din iya siya na ibahala mo straight sa imong picture. So pwede na mong sample. So click na ko na diri
i-drag na ko padulong diri. So kuha na niya example, no? So kung mato ka humanin mo ana buhat, mato ka sa image, then diri ka sa image rotation, kini wa gini magamit kayo, no? Arbitrary. So ang function ana is mo siya. So nag-combine ako duha, no? Pero sige lang ipakita mo ko sa inyo sa function aning roller nga tool. So ani ka sa image, then image rotation, then arbitrary. Pag click nimo na mo gawas ni siya. So kani nga angle gibasihan niya ni kini iyang pagka slant gamay mo ni siya ang angle ana. So kung mo lang okay, yan ang straight, no, straight yung picture. So medyo na mahiwi din, no? So kung may naana man lang, inyo lang i-crop dayon, i-crop lang natin, i-crop dayon siya para ako lang sa i-crop para makita ninyo ang kalayan na straight na siya. So ako ni-enter, so straight na ni siya. Yung part diri mo na itong ikuha example. So kumbaga family gyapon siya sa eyedropper because kining roller makuha siya example, no? Kuhaan niya example. So same ani ang kini is kuha example ang color diri. Kining roller kuha niya example ang ang kanang angle, no? Ang angle po sa roller. So next is ang kining note nga tool. So sa note kay ko nagagamit ani ng sukat, pero ang trabaho aning note is yung ani lang magbutang kag note diha, butang lang kag note diha. So naay note, then asa to note. So pwede ka mag note diha, then kada imo lang i-click kita nimo kung siyang pasabot, no? So mura siya kuan jud siya, no, from the word note. So kung komplikado kayo imuhang gibuhat nga editing, so pwede ka mag-note, pwede ka kalimot, no? So note mo siya, okay, kini akong i-edit as kuan, kining langit akong i-edit as puti, or nitniter kayo ang langit pahayagan para later on di ka kalimot. So mo gamit sa note, pero usually wala jud ko nagagamit aning note, no? Itong pang clear. So multi-function niya sa note. Then next is kini count tool. So sa gamit aning count tool, so hindi siya ginagamit, no? Pero atong i-try gamit siya karon. So ang count tool is mo ihap siya sa items kung saan na-address mo sa yung picture. So sample, kani mga langgam atong i-zoom in, control alt space, control space, then atong ihapon na yung mga langgam. So say for example, kini nga part dire atong ihapon pila ka buok. So pwede tayo magamit aning count tool, tapos atong siyang i-click kung tayo ka na may 1 2 3 4 5 6 7. So sample siya, so gagmay kayo ang number, pwede na niya siya padakon. Then na siya gamay nga marker sa kilid, pwede po na siya pa dakon ang murag bullet niya, no? So muna, so nara yung count 7 atong ibutang, no? Then muna yung group count group 1, pwede na siya i-rename na to, no? So muna yung color pod, so pwede na siya kung yung color tayo pula. So pwede na siya buhaton na itong i-rename, buhaton red group. So muna siya, no? Red group. So kung mag-add pa ta diri, punta ito na idungag ngay tayo kini. So 8 siya diha, dungag siya sa kini nga group. So what if akong space by horizon, what if kini po na grupo itong ihapon ila ka buhok? So para siya ma-separate siya ani sa mga red, ato na i-click ni kini ang mag folder. So mag-create na siya klain na po ng grupo. So atong ibuta nga grupo is na ato lang sa pasagdaan, kana lang sa atong gamiton. Pero ang taka-decide dun sa nga color itong igamit. So after ana, ato na pong i-click back to 1 na po siya. So tayo kini 1
3, 4, 5. So sample ka na lang kana pa to 7, 8. So kuntahay ka na. So count group 2 man kaganiha red man to, no? So dire atong sa bunang color kuntahay atong blue okay ta. So blue ba na, light blue. So kuntahay atong blue. So yung klaro na lang. So naglight po siya color, no? So 16 tanan apil ni okay ni 16. Tapos sa count group 2 8 kabuok na 8 kabuok ato ang count, no? So kung mabalang sa pikas red group, so ito sang space bar, so 8 po kabuok, no? 8 po kabuok. So kung sa red magdagdag ta diha or dito sa blue na lang magdagdag, dito sa blue magdagdag ta kini. So ika 9, so naraw ika 9 siya sa 17 kabuok nga atong giihap. So ika 9 siya. So kung mabalang sa red, so 8 kabuok ang sa red sa 17 kabuok na atong giihap. So karang 17 mo ni total. Then kini siya ato ni i-rename na ato sang i-click ana bago na to siya i-rename. So kung tayo blue group, okay, oops, no yan spelling, sorry. So itong group, so ito no? So nga ito lang, kung gusto niyo i-clear tanggalan tanan, click niyo ni, then bago mo speakers click na po na. So ana lang kasimple lang yung count, no? Ihapon lang ang items nga nasa mo. So gamit ihapon ang items kung usay gusto mo ihapon hindi sa imong subject o sa imong object, no? So gamit kini siya pagka ng mga daghan bitaw kaayo nga mga example astiko yung ihapon pila ka buok, buhangin baka yung ihapon pila ka buok. So muna ang gamit niya sa count nga tool. So para pag clear ana click na. So ang isa wala pa, so balin sa tadiri red group, then atong clear. So kini siya is kung gusto nimo ang katong group mo imong i-delete. So kato lang humanata ani nga tool kini nga grupo. So proceed sa lain.